Hi guys! I hope you're all having a good day. In today's video, isi-share ko sa inyo ang isang madaling paraan ng pagpaparami ng oregano. Napakadali lamang mag-propagate ng oregano gamit ang pruning shears. Kumuha lamang ng stem cuttings, mga 7 to 12 centimeters mula sa malusog na mother plant. Maiksi lamang para di madaling mabale yung cuttings at para mas madali itong magkaugat. Pagkakuha ng cuttings, itusok ito sa lupa. May kahalong rice hull po yung ginamit kong growing medium kasi nakakatulong yung rice hull sa aeration ng lupa. Kapag light yung lupa, mas madaling makapag-ugat yung cuttings. Ni-recycle ko lang po yung container ng cup noodles at nilagyan ng butas sa ilalim para di malunod o para maiwasan ng root rot. Dahan-dahang itusok para di mabali yung stem. Huwag kalimutang diligan pagkatapos. Pareho din lang ang steps kung yung variegated na oregano ang ipopropagate. Kumuha ng cuttings, itusok sa lupa, at diligan. Iwasan na muna na ilagay sa lugar na direktang nasisikatan ng araw habang hindi pa stable yung ugat. Kapag stable na yung oregano, pwede nang ilipat sa mas malaking paso at ilagay sa mas maaraw na lugar para maiwasan na maging leggy yung oregano. Para naman mas lumago yung oregano, i-prune nyo lang from time to time. Kung wala kayong available na container, paso o planter, pwede namang itusok yung cuttings ng direkta sa lupa. Applicable lang to kapag tag-ulan kasi pag gantong tag-init, compact at matigas ang lupa, mahihirapang magkaugat. Kung gusto nyo namang makita yung mismong root development ng stem cuttings at mas mabilis itong magkaugat, then sa water propagation kayo. Within 2 weeks, may ugat na yung cuttings. Make sure lang na yung dulong bahagi ng ibabang stem lang ang nasayad o nakasoak sa tubig habang nasa garapon o container. Pwede kasing mabulok yung dahon. That's it for today's video. Kung nagustuhan niyo po, please like, share, or subscribe to this channel. Salamat po sa suporta. I really appreciate it. Maraming salamat sa panonood. Have a great day everyone. Stay safe.